Hi guys, so it's me, Tanya. Welcome back to my channel. So for today, we're going to unbox the GoPro Hero 8 together along with its tips and the 3-way tripod. So let's unbox this. So eto, ang worth nito is 2,399. So bale 2,400 na siya. 24,000. Then the 3-way tripod, it's sa iba to eh. Wait. So ito muna, the steel lanyard, it costs 1,290. 1,290 together along with the 128 SD card. Class 10 na siya. Tapos A2. It costs 2,297. Diba? 128 gigabytes. 2,297. So, let's open this na. By the way, meron naman ito, pero it's the GoPro Hero 7 Black. And maganda talaga ang stabilization niya nung Hero 7 Black. As in, ang ganda. Lalo na, kahit magalaw ka, smooth pa rin. Tingnan nyo yung vlog ko sa Enchanted Kingdom na 2019. Look for it. Or I will link it up. Lahat naman ng GoPro, di ba, nakaganito lang siya lagi. Nasa plastic. Ito kasi, updated na yung hyper smooth niya. Updated na siya. 12 megapixel pa din siya. 4K 60, 1080p 2040. 8 times slow-mo, same pa din. Ang pinagkaiba lang talaga is the hyper smooth na 2.0. Mas stabilize siya. Then the time wrap of 2.0. Then yung live stream pa din, 1080 pixel live streaming. Live burst, support photo plus HDR RAW. Same pa rin as before ng ano. Ang pinakabago lang daw kasi dito, yung kanyang body, tsaka yung yung body tsaka yung stabilization niya. Mas daw stable daw. Wait. Ito na siya. Diba? Ang bago kasi dito, equipped na siya. Not like before na natatanggal. Natatanggal kasi may housing, diba sa Hero 7. Pero ngayon kasi, nakakonect na din talaga dito yung kung saan mo siya pwede i-connect. Ngayon, dito siya na siya. Pwede mo na siyang i-remove. Not like katulad dati, yung pole niya dito. Nasa housing yung pole niya mismo. Kasi wala siyang katulad ng GoPro Hero 8 na may nasa housing na yung pole niya. Para mailagay sa mga tripod, yung pang-connect. So, i-open na natin. So, magkaiba sila ng LCD din. This is the Hero 7. Hero 7. This is the Hero 8 Black. Diba? Mas lumiit yung LCD niya compared mo dito sa Hero 7. Ayun o, meron dito. Tsaka, ang pinagkaiba din is yung sa lens. Hero 8. This is the Hero 8. This is the Hero 7. Hero 7 Black. Hero 7 8. Look. Mas bulky yung sa lens niya dito than the Hero 8. So, let's try and open this for you to see. It's para same. Open. Ang pinagkaiba rin is the power button. Ngayon, ang power button is nandito na sa left.
left siya ng, kahilera siya ng lens. Ito, nasa right side. Opposite to the lens. Open naman na natin itong box before natin i-open lahat. Sa box, nandito pa rin yung mga manuals, paano yung install ng GoPro app, manuals, the sticker of GoPro. Then, it includes the battery, then the other pole, para kakabit mo din may sticker siya sa ilalim. Tapos, ito na yung battery ng GoPro 8. Tapos, kasama lang itong USB charger. USB-C pa din siya. Yun lang. Yun lang kasama ng box. Okay. Ngayon, kakabit na natin siya. So, bago na rin yung pagtanggal niya. Unlike before na i-click mo lang to, then mabubukas na to. Ito yung GoPro 7. Mabubukas na yan. Dito, nandito na siya. Tapos, ipupush mo siya papunta doon. Tapos, i-up mo na lang. Yan. Yan. Lagayan ng SD at ng battery. Ganun pa rin naman. Same as before. Compare pa ba natin yung battery? Para makita nyo din. Yung sizes ng battery nila. Iba na eh. Pero same pa rin. 1 to 220 mAh. Tada! Let's open. Whoa. Okay. Look at the LCD. So, ayun, na-set up ko na siya, pero hindi ko muna siya i-update sa bago na software na 2.0. Okay. So, ito ang GoPro Hero 8. Yan siya. Then, here's the GoPro Hero 7. Diba? Yung LCD niya, magkaiba na sila ng LCD. Diba? As you can see dito, mas lumit yung LCD niya compare dito. Mas rectangle. Mas malaki. Ito kasi mahaba. Parang ito medyo square. Diba? Ayan. Compare dito. Hero 7, Hero 8. Pero mas lumaki yung body niya dito. Pansin ko lang. So, sige. I-try ko. Switch ko parehas both, video, both wide, tsaka naka-auto siya. Auto lahat. Ito, auto lahat. Okay, let's try. Both same. Let's try. Hero 8.
Hero 7. Siguro insert ko na lang yung picture, diba? Insert ko na lang yung pictures na both. Dito, pag tignan mo dito sa screen, ito bluish, ito yellow tone. Insert ko na lang yung picture. Then, I'll try it out with the video as well. And the sounds. Ito pa lang yung talagang parang first impression na din. Let's see. Let's try the video. Okay, dito muna. So guys, insert ko na lang yung video clips nun. Hi guys. So, here's the Hero 8 Black. Here's the Hero 7 Black. Any differences? Lightning against the light. Hello? Hello? Hi guys. So, here's the Hero 8 Black. Here's the Hero 7 Black. Any differences? Lightning against the light. Hello? Hello? So guys, insert ko na lang yung picture and the video dito sa video nito para ma-distinguish nyo kung may nagbago ba o wala. For me, lumaki to, yung Hero 8. Dito hindi. Kasi para siya naging mas lumaking rectangle compared dito sa 7. Pero syempre, hindi ko pa alam kung yung hyper smooth niya, if talaga bang may changes or wala. Kasi update ko muna to para talaga makita natin differences from the software itself na 2.0. So, update ko muna siya. Then, sana nagustuhan niyo yung unboxing ko ng Hero 8. Pero wait lang. Unbox ko din pala tong tripod. Let's go unbox this. So guys, eto na yung 3-way grip tripod. Wow. Yan ito itsura niya when you open the box. And this 3-way tripod. This is the monopod and this is the tripod. Okay. Para pala may iba, like, i-click mo siya para mag-close. So, intact na ulit siya. Haba niya din. Tingnan natin ang full na capability ng haba niya. Ganyan siyang kahaba. Ang haba. Sa ibang store siya binili. So, this is the sleeve lanyard. The black out. Siyempre, black. Ang color niya. And it cost $1,290 for the lanyard sleeve. Color black din. And ayan. May kasama na rin siyang lace strap. So, that's all guys. If you like this video, click thumbs up. And you can share this. And you can help me as well. So, thank you guys for watching. At kung gusto nyo pa ng another video for me to show you the difference of the two cameras, the two action cameras, you can comment down below or like this video as well. Thank you guys for watching. See you in my next video. Bye!